Lakas. Kaya nga sa akin, Yun mga idol, what's up sa inyo mga lahat? At ito nga yung feature natin for today. First, exciting BS400i release po dito sa Pangasinan. Kaya napakaswerte po ng ating idol na to. So yun, sa likod natin si yung ating owner plus yung actual unit activation. So yun po yung napiling kulay, yung silver. At meron dito yung color blue, available din yan. So kung gusto nyo bumili, dito po sa Kimco Lifestyle Bikes na po available. Yan mga idols. So yan, mapakita ko sa iyo mamaya yung actual unit activation, yung pag-setup ng motor at siyempre yung kanyang actual rides mamaya pag-uwi niya ng kanyang units. No? So dito tayo sa Kimco Lifestyle Bikes ng Gupan by ECG Sumso and mamaya tingnan natin lahat yung kanyang releasing first Kimco exciting BS400i. Yan. And mga idol, siya nga po si Idol Mark Alcantara from SB. So siya po ang kauna-unahang nag-release ng unit dito na exciting BS400i. Well, para naman sa specs and details ng ating maxi scooter na to, ito po ay merong 400cc displacement at of course yan po ay 4-stroke, liquid cooling na rin, 4 valves at naka-single cylinder. Siyempre ito ay fuel injection by Kimco at meron tong CVT transmission plus pwede mong i-start via electric. Ang maximum power nito is 35 HP at 7,500 RPM at maximum torque 37 Nm at 6,000 RPM. Ganun kalakas to mga idol. Siyempre expressway legal po ito. Legit mga idol. Kaya kung kailangan nyo po ng scooter na pang sports at touring na rin, ito po ang bagay sa inyo. Well, of course, yung ating front brake, yan po ay naka-dual floating disc at yan po ay may sukat 280mm with Bosch 9.1 ABS or anti-lock braking system. Siyempre pag meron tayong ABS, napakaganda yan. Pag nag-sudden brake tayo, it will prevent na maging mag-lock up yung ating mga brakes pag tayo po biglaang nag-brake. So mga idols, ang ABS po, napakalaking tulong yan para sa ating safety at yung handling at performance natin maging mas stable pag meron tayong ABS. So mga idols natin, yan po ay 9.1M channel ABS from Bosch, yung ginamit nila dyan. Of course, meron din itong equipped pinakabagong feature para dito sa model na to, traction control system or TCS. Ano pong meron dito? Siyempre, another sensor to. Pag nag-overspin yung ating mga gulong, automatic mag-activate yung ating sensor for traction control system at hindi na mag-overspin pa yung gulong natin. Papatayin niya yung makina, hindi na tatakbo yan. At yun, mapiprevent na natin yung sudden na accident na pwedeng mag-occur pag tayo po ay nagkaroon ng biglaang overspin ng gulong. Kaya maganda po itong safety features na to para sa ating mga riders. Ang traction control system, the best yan mga idol. Kaya okay lang po na magbayad tayo ng extra para sa mga safety features na kagaya nito. So sa mga idols natin, ang ating front suspension, yan po ay naka-telescopic perks. Ito sanang feature na to mga idols, sana sinolid na ng Kimco. Ginawa na ring inverted perks yung ating front suspension para mas maganda ang laro. At siyempre, pag long ride sports touring, ginagamit natin to sa malalayong destination, mas magiging convenient, comfortable para sa mga riders. Siyempre, maganda pong laruan pag naka-upside down perk or inverted perks ang tawag nila dyan. Well, para naman sa ating rear suspension, dual rear shock absorber naman ang nakalagay dyan. At of course, with 5-stage preload adjustable. Siyempre sa mga idols natin, kung gusto nyo mas maganda pa ang laruan nito, bibili tayo yung may sub-tank. Siyempre, gas charge yun, kaya mas maganda at mas solid ang performance. Sa mga nakikita natin sa mga bumibili ng ganitong maxi scooter, madalas pinapalitan nila ng mga aftermarket shocks gaya po ng Öhlins, yung merong sub-tank. Ang ganda ng laruan nun. And syempre, napakalaki din po ng compartment ng ating exciting BS400 na to. Kita naman po nyo si Kuya, in-install na niya yung kanyang maintenance-free battery. At yan, makikita nyo sa loob niyan, mas malaki pa at may ilaw din na LED dyan. So mas maganda pag gabi, may nilalagay tayong gamit. Kitang-kita natin yung mga nilalagay nating gamit dyan at hindi tayo mahihirapan. Syempre, kailangang ilawan pa natin.
And pansin nyo po yung ating upuan mga idols, meron din siyang shock stopper ano, para pagka inopen nyo yan, hindi na kailangang hawakan nyo pa or i-hold nyo pa kung may mga ilalagay tayong gamit. Automatically, mag-i-stay lang ng ganyan yan dahil meron siyang stopper dyan. At yung sensor ng ating ilaw na LED, yan po yung nandyan sa may bilog, malapit sa kanyang battery. So mga idols, yan po ang ating pinaka large compartment. Sinubukan po natin ilagay yung ating full face na helmet, hindi po siya kasya. Ang pwede lang po dyan ay mga half face helmet. At sa pinaka best improvement din sa ating motor na to, ito pong bagong sporty dashboard ng ating Exciting. Napakalaki at napaka-informative niyan mga idols. At of course, yung ating front face, kita naman po ninyo, napakaangas ng kanyang muka at talagang super formado, no? Talagang ang gwapo nito mga idols. Actually, hindi ka magsisisi pag binili mo tong maxi scooter na to. Super loaded na, talagang super formado, no? Again, meron na rin siyang bagong keyless system mga idol. So naka-keyless na tayo, mas convenient para sa rider. At syempre yung mga ilaw nito lahat mga idol, LED pong ginamit dyan. From the headlight, daytime running light, at yung ating tail light mga idols. Kita naman yung ating upuan, bagong posture to, ang ganda po ng pagkakagawa, no? Syempre, premium ang kanyang seat cover na ginamit. At ang seat height po ng sukat nito, 805mm idol. At ating wheelbase, 1565mm naman. At ang total na bigat po ng ating Exciting, yan po ay merong bigat ng 195 kilograms mga idol. So kayang-kaya nating i-rides to sa mga idols natin. And mga idols, another information, meron tayong dalawang compartment dyan sa harapan. Pag yan po ay naka-off yung ating motor, hindi po natin mabubuksan yung mga compartment na yan. Another safety features kung may mga gamit tayong nilagay sa loob. So oras na yan, iwan mo yung motor mo at yan, may iniwan kang gamit dyan sa compartment na yan, hindi nila makukuha yung nasa loob niyan kasi nga naka-switch off yung ating motor. Unless naiwanan mong bukas yung motor, sigurado mabubuksan na yung compartment na yan at makukuha yung mga bagay na nasa loob niyan. So yan po yung kagandahan dito sa motor na to. Isa pang magandang bagay na nagustuhan ko, no? So pwede nating iwanan yung mga ibang gamit natin at safe na safe po din sa ating mga small compartment na yan. So makakatulong sa atin yan. At of course mga idol, dahil sa keyless system, meron din po equip ito na anti-theft alarm, which is a good feature para din sa atin sa safety ng ating motor. Siyempre pagka nagpa-park tayo, iiwan natin to. Mas maganda na i-lock natin yan at naka-on yung ating anti-theft alarm, ano? Para pag may gumalaw dyan, malakas din yung kanyang alarm at talagang masisignalan yung mga ibang tao, security, para tignan ano nangyari, no? So yan po mga idols, yung ating bagong Exciting VS400i. Grabe mga idols, talagang napakagwapo nito at sulit na sulit para sa atin. Siyempre meron dito equipped na traction control system at kung gusto nyo pong i-switch off, pwede naman po. At isa pang feature nito na nawala po dito sa ating Exciting VS400 ay wala na po yung kanilang Nudo. Yan po yung smartphone Bluetooth connection, ano. So kung makikita nyo po yung ating sports dashboard natin, yung ating instrument panel, grabe, ano, crystal clear siya at makulay na rin. Siyempre talagang very informative at kahit sa gabi kitang-kita mo yan, very bright yan. Talagang hindi kayo magkakamali sa mga information na makikita natin dyan. Especially yung kanyang speedometer, napakalaki, no, at yung ating clock at iba pa. And para naman i-open yung ating fuel tank, clockwise lang, ipihit mo lang yan at yan, lalabas na. Plus, saka natin buksan yung ating fuel lid na yan. Well, para sa ating fuel capacity, yan po ay merong 12.5 liters fuel capacity. Ibig sabihin mga ito, ang kakarga natin dito yung mga premium 95 octane para mas maganda at mas solid yung kanyang performance. Para sa ating small compartment, nandyan po sa left side yung ating USB charging port. So USB type na siya. Magdala ka na lamang ng ating USB cable at yung ating smartphone. Pwede na nating i-charge dyan. Pwede mong ilagay dyan sa loob yung cellphone mo. And sabi ko nga sa inyo mga idols, pag naka-switch off po itong ating motor na to, yan pong ating cover na yan, hindi nyo po mabubuksan. Ibig sabihin, safe na safe po yung ating cellphone sa loob. At of course, pag yan naman naka-open, again, madali lang buksan yan. Wala nang problema. Pwede mo nang kunin yung gamit mo dyan. So, kasya po yung ating cellphone dyan sa loob. Yan po ay iPhone. At syempre, kahit ano naman ilagay natin dyan, even yung ating mga ORCR, pwede natin ilagay dyan. At dito sa ating left side compartment, syempre pag nagcha-charge tayo, pwede na natin i-close yan. Kasya naman yung cellphone din sa loob. At may iwanan natin yung cellphone habang nagpo-fully charge sa dyan. Syempre yung ating windscreen, yan po ay manually adjustable. So pindutin mo lang yan sa bandang gitna at pwede mo nang itaas at ibaba. Depende po sa preference ninyo para sa ating windshield na yan, yung ating windscreen. Maganda po yan kasi pag malakas yung hangin, mas less fatigue para sa mga riders. Perfect yan. And of course, itong ating keyless system, again, meron tayong dalawang key na yan.
Siyempre, pag nalobat dyan, ang magagawin lang po natin, wala po siyang manual key, no? Itatapat mo lang po dun sa may malapit sa may kanyang sensor. Kahit po nakalobat na yan, mag-o-open pa rin tong ating motor na to. So mga idols natin even though malobat yung battery para sa inyong keyless, walang problema. Itapat mo lang doon sa sensor, itabi mo lang doon, may open pa rin natin yung ating motor. So hindi na kailangan yung manual key na yan. So yan po yung mga bagay na hindi natin alam. Pero ito po, dahil sa activation, makikita natin at malalaman natin yung mga tamang information para dito. At yan naman mga idols yung ating actual exhaust sound para sa ating stock pipe na to. Siyempre maporma yung kanyang pagkaka-install ng ating stock pipe na yan. At of course, panalo na rin. Siyempre scooter naman to, talagang medyo matinis yung tunog niyan. Of course, pwede tayong bumili ng bagong silencer, yung mga Acra Cobits kung gusto niyo mas pino at mas maganda yung ating exhaust sound para dito. And mga idols, kung gusto niyo pong bumili nito, again, SRP 399,000 pesos. Pwede ko po kayo matulong makabili nito. Pwede rin po tayo sa installment via SB Financing or Security Bank Financing. 50% down payment, 89,000 plus. All in na po ito. 36 months, 12,000. 48 months, 10,000. So mas mababang down payment. Kung gusto niyo pong mag-apply, pwede kayo mag-PM sa ating FB page, Boyet Salavarria. At kung gusto niyo mas malaking down payment, may 30% din tayo, 143,600. All in na pin po ito, 36 months, 9,000 plus. Yun mga idols, ito po ang ating first release ng exciting BS400i at ang ating napakaswerte ng idol. Siya po si Sir Mark. Yan po ang ating owner at iuwi nito ngayon din pagkatapos natin ng release nito sa activation. So exciting BS400i, first release po dito sa Kimco Lifestyle Bikes, Dagupan, Pangasinan. So shoutout po kay idol. Congrats at ingat and ride safe po sa kanya. Yun. And thank you po sa SB Finance. Siya po yung financing nila dito. Security Bank Financing. Yan. So kung gusto nyo pong kumuha via financing, you can check out Sir Mark or pwede nyo ako i-PM sa ating FB page. Yan mga ito. So tulungan namin kayo makakuha nitong napakagandang expressway legal na maxi scooter na to. SB Finance po. Ayos.